May itlog na naman ng kurkukok. Ang ganda ng ano niya, itlog. Parang itlog ng pugo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 piraso yung itlog niya. Itlog na naman ng ulam. Sana maraming ano dito, itlog ng ibon. Para maraming ano, ulam. Itlog. Ayan yung isa oh, may pugad. Pero wala pa siyang ano, laman.